bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasira ang friendship namin nang dahil sa maling pagmamahal. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Rox. At ito ang aking secret file. Second year college ako nang maging kaibigan ko si Jel. BSHM ang kurso naming dalawa. Naging magkaibigan kami dahil sa activities na ginagawa namin. Meron kaming research activities at kung ano-ano pa. Naging malapit kami sa isa't isa dahil lagi kaming magkagrupo. Noong una nga, hindi ko siya pinapansin kasi shy type ako eh. Lalo na kapag hindi ko pa lubusang kilala yung tao. Parang ayokong mag-initiate ng conversation at kung anong paraan para mapalapit sa kanya. But since lagi ko na siyang nakakasama at kaibigan niya yung iba sa circle of friends ko, naging kaibigan ko na siya. Lagi niya akong binibiro. Lagi niya akong mini-message. And that time, alam ko na may jowa siya. Pero kahit may jowa siya, kami ang laging magkasama. Break time, lunch time. Tapos gusto niya lagi kami magkatabi. Ultimo sa pagkain, gusto niya parehas kami ng kinakain. Till dumating kami ng third year college. Parang kabisadong-kabisado na namin ng isa't isa. Alam na niya yung favorite food ko. One time, binigyan niya pa ako ng tsokolate. At ang sabi niya, huwag ko raw ipaalam sa iba naming mga kaibigan na binigyan niya ako. Tawang-tawa ako sa sinabi niya sa akin yun. Kasi kabisado niya yung ugali ko na kapag meron akong pagkain, sinishare ko sa iba. Basta tuwang-tuwa ako pagkasama siya.
Fast forward. Senior year. Magi-intern na kami. So naghahanap kami ng hotel na pwede naming pag-OJT-han. Pumunta kami ng Pampanga, pumunta kami ng Maynila, pero hindi kami nakahanap agad. So ang ginawa namin, nag-check-in kami sa isang hotel sa Manila noon. Gabi na kasi that time. At naisipan naming mag-check-in na lang. Para kinabukasan na lang kami uuwi ng Pangasinan. And that time, iba yung klase ng saya yung nararamdaman ko. Kasi siguro dahil makakasama ko siya ng overnight. Pero nagdagdagan pa yung saya ko nang sabihin niya sa akin na kung pwede, uminom kami. Pero syempre sabi ko, ay hindi ako umiinom eh. Pero nagtapang-tapangan na lang ako. Hindi lang naman kasi talaga ako sanay uminom. So nag-order kami ng beer. Nagkwentuhan kami. At nagulat ako nang bigla siyang mag-share sa akin na hindi sila okay ng boyfriend niya. Kaya pala ang loka gustong uminom nung time na yun. Kasi nga, hindi sila okay ng jowa eh. At hindi ko rin naman alam kung anong ipapayo ko sa kanya. Kasi DJ Rocky, never pa akong nagkaroon ng jowa. Kaya bilang kaibigan, ang ginawa ko lang ay makinig ng makinig sa rants niya. Inisip ko rin, dapat hindi ako malasing. Kaya sabi ko sa kanya, kung po pwede lang, matulog na kami. Kasi naantok na ako eh. Pero DJ Rocky, ang sabi niya, samahan mo muna ako kaya ako nga gustong mag-inom kasi emosyonal ako ngayon eh. Napatango na lang ako. Sinamahan ko siya sa abot ng makakaya ko. Then maya-maya, hinawakan niya yung kamay ko. Hindi ko makakalimutan na nakaupo kami sa kama at bigla niyang sinabi sa akin ang mga salitang, alam mo, kung lalaki ka lang, mahuhulog ako sa'yo. Kasi ang sarap-sarap mong mag-alaga. Ang sarap-sarap mong kasama. Alam mo ba yun? Wala akong maisagot sa sinabi niya sa akin. Tuloy lang ako sa pakikinig sa kanya. Then, dun ko naramdaman na mahal ko tong taong to. Nahigit pa sa kaibigan. Napasabi ako sa sarili ko na sana nga lalaki na lang ako. Sana nga lalaki na lang ako. Because I know, deep down in my heart, I am in love with my friend. After noon,
Nakatulog na lang kami. Kinabukasan, nauna akong magising sa kanya. Tulog na tulog pa ang loka. Lumabas ako ng hotel para bumili ng breakfast namin. Then pagbalik ko sa hotel, wala siya sa kama. Maya-maya pa, narinig ko na may gumagamit ng banyo. Tinawag ko siya. At ang sabi niya, naliligo lang daw siya. Nung pagkalabas niya ng banyo, tinawag ko na siya para kumain. At habang kumakain kami, bigla na lang siyang nagsalita tungkol sa nangyari kagabi. At ang sabi niya, Rox, may nangyari ba kagabi na hindi ko alam? Ha? Aminin mo nga sa akin, may nangyari ba? Tanong niya sa akin. Then I said, what do you mean may nangyari? Ilang segundo siyang natahimik. At ako naman, habang tahimik ang kaibigan ko, iniisip ko kung meron nga bang nangyari. Ano nga ba ang nangyari? Inaalala ko ang lahat ng nangyari kagabi. Kasi sa pagkakatanda ko, ang talagang tumatak sa akin na sinabi niya sa akin, ay kung lalaki raw ako, mahuhulog siya sa akin. Dahil ang sarap-sarap kong mag-alaga, ang sarap-sarap kong kasama. Yun yung pinaka naaalala ko. May nangyari kaya? Fast forward. Pauwi na kami, papuntang Pangasinan. Habang nasa biyahe kami, nakasandal ang ulo niya sa balikat ko. Umiiyak. Hinayaan ko lang siyang umiyak ng umiyak. Sabi ko sa kanya, sige, iiyak mo lang lahat ng yan. Hanggang sa mapagod ka, kaiiyak. Pero ito tatandaan mo pagkatapos mong umiyak, huwag na huwag ka nang iiyak sa parehong dahilan. May mga narinig akong kung ano-anong sinasabi dun sa likuran namin. Isa dun yung, ang sweet naman ng jowa nito, sana all. Mga ganun ba? Kinilig ako deep inside pero ewan ko kung narinig ng kaibigan ko. At nang makarating na kami ng Pangasinan, may nag-email sa akin. Isang hotel sa Baguio for interview. Tanggap na raw kami as OJT sa hotel na yon. Kaya agad-agad kaming pumunta ron. Pumasa kami sa interview. Kasama pa namin yung 3 naming kaibigan. Then fast forward, nag-start na kami mag-OJT. Magkakasama kami sa isang kwarto. Gusto niya na magkatabi kami. Kasi takot daw siya sa multo. Marami kang may naririnig na balita na may multo raw sa lugar na yun. Nung una ayaw kong pumayag. Pero pinilit niya ako. Napapayag na rin ako. At habang tumatagal, parang nasasanay na ako na katabi siyang matulog. Nasanay na ako na kayakap ko siya habang natutulog. At pakiramdam ko lumalalim lalo ang pagtingin ko sa kanya. At wala siyang kaalam-alam na may gusto na ako sa kanya. Na in love na ako sa kanya. At higit pa sa isang kaibigan yung nararamdaman ko para sa kanya.
So bago pa ako tuluyang mahulog sa taong to, nag-decide ako na medyo lumayo muna. So sabi ko, hindi muna ako matutulog sa kama ng taong to. Sa sarili kong kama na lang ako matutulog. Then one day tinanong niya ako, bakit daw ayaw ko na magkatabi kami sa kama? DJ Rocky, wala akong maisagot. Kasi baka pag sinabi ko yung totoo kong nararamdaman, magbago siya. At ayokong masira ang pagkakaibigan namin. Isa pa, ayokong mahusgahan ng pamilya ko. Dahil babae ako. Tapos babae rin pala yung gusto ko. Natatakot ako na pag inamin ko to sa taong gusto ko, taong mahal ko, mag-iba yung tingin ng ibang tao sa akin. Fast forward. Patapos na kami sa internship namin. Malapit na kaming bumalik sa Pangasinan. Sinulit namin ni Jel yung oras namin sa Baguio. Gumala kami, kumain kami sa labas, tapos nag-night market kami. Ang dami namin ginawa. Then sabi niya, nagkakamalabuan na raw sila ng boyfriend niya. Nalaman niya na may ibang babae yung boyfriend niya, DJ Rocky. Biruin mo yun. Parang kanina lang, sobrang saya namin. At pagkatapos ng pagsasaya namin, bigla na lang ang lungkot-lungkot. Awang-awa ako sa kaibigan ko. Kaya niyakap ko siya. At sabi ko sa kanya, okay lang yan. Siguro, hindi talaga kayo para sa isa't isa. Alam ko na merong nakalaan para sa iyo ang Diyos. Yung deserve na mahalin mo. Yung aalagaan ka, yung hindi ka lulukuhin. Yung taong yun, makikilala mo sa tamang panahon. Kaya i-enjoy mo lang yung pagiging single mo. Enjoyin muna natin yung pagiging single natin. Sinabi ko yung lahat habang yakap-yakap ko siya. Nag-thank you siya sa akin. At ang sabi niya, wag ko raw siyang iiwan. At nagulat na lang ako sa mga sumunod na nangyari. Hinalikan niya ako. Yes, DJ Rocky, hinalikan niya ako. Maya-maya pa, sabi niya sa akin, pwede mo ba akong tulungan mag-move on? Hindi ako nakagalaw, DJ Rocky. Gulat na gulat ako. Dagdag pa niya, mahal na kita. Sana lalaki ka na lang. Sana ikaw na lang ang naging boyfriend ko. Speechless talaga ako, DJ Rocky. Hindi ko alam kung ano rin yung mararamdaman ko sa oras na yun. Gulat na gulat ako. Kasi alam ko naman sa sarili ko na matagal ko nang hinihintay na sabihin niya yun sa akin nang hindi siya nakainom. Matagal ko nang hinihintay yun eh. Kasi may nararamdaman din ako para sa kanya, matagal na. Second year college pa lang kami. Alam ko nang mahal ko siya. Nahigit pa sa kaibigan. Pero ang sagot ko sa kanya, mali ito. Ayokong masira ang pagkakaibigan natin dahil dito. Natahimik siya sa sinabi ko. Nagsorry siya sa akin. Nabalot kami ng katahimikan. Umuwi kami sa dorm at pagkatapos kong maligo, nakita ko siyang nainom. Pakiwari ko, lasing siya.
Tiningnan niya ako. Maya-maya pa ay nagsalita na siya. Inom tayo. May binili ako para sa'yo. So, sinamahan ko siya. Iyak siya ng iyak. Kung ano nung mga sinasabi niya. Lasing na lasing siya. Nagpasama siya sa akin magbanyo. Naiihiraw siya. Sinamahan ko siya. Dan habang nasa banyo kami, ayun na naman siya. Sabi niya bigla sa akin, mahal na mahal kita. At hinalikan niya ako, DJ Rocky. At yung halik na yun, napakainit. Nag-aalab. Ayoko sana pero hindi ko na mapigilan yung nararamdaman ko. Tumugon na ako sa halik niya. Lumabas kami ng banyo at pumasok kami sa kwarto. Doon namin ipinagpatuloy ang paghahalikan namin. Matapos yung eksenang yun, natulog kami. Pagising namin ng 10:00, masaya siyang gumising. Habang ako hindi ko malaman kung anong dapat kong maramdaman. Kasi may halong takot yung nararamdaman ko. May pumipigil sa akin eh. Parang ayokong magkaroon kami ng romantic relationship ng kaibigan ko. Ayokong masira yung pagkakaibigan namin. Ayokong mahusgahan ng ibang tao. Ang awkward. Iniwasan ko siya. At kahit di niya sabihin sa akin, ramdam ko yung sakit na nararamdaman niya dahil sa mga aksyon ko. Pinili kong umiwas na lang para hindi na lumalim pa yung pagmamahal niya sa akin. Na kahit mahal ko rin siya, mas pinili ko na lang na maging magkaibigan kami. Na hanggang doon lang kami. Oo, mahal ko siya ng higit pa sa kaibigan. Ayoko na mapunta sa wala kung anumang meron kami ngayon. Ayokong mangyari yun. Kaya eto ako, pinipili kong mas masaktan kesa sa masira yung friendship na nabuo namin. Then fast forward, natapos na kami mag-intern, uuwi na kami ng Pangasinan, nagpapa-clearance na kami for graduation. Ayaw naming ipahalata sa iba pa naming mga kaibigan na hindi kami okay. Na may nangyari sa amin nung nasa Baguio pa kami. Pinilit namin na hindi sila makahalata. Kahit ilang na ilang kami sa isa't isa, sinusubukan pa rin namin na maging casual. Pero alam ko na may nagbago sa amin. Hindi na kami laging magkasamang dalawa. Nagkakasama pero kasama yung iba pang mga kaibigan namin. At dahil doon nasasaktan ako. Hanggang sa dumating yung araw ng graduation namin. Nakakalungkot na wala kaming pictures na dalawa lang kami. Pero alam mo, DJ Rocky, yung pinakamatapang na ginawa ko nung araw na yun. Umamin ako sa kanya na mahal ko rin siya. Higit pa sa kaibigan. Pero sinabi ko rin sa kanya na hindi kami pwede. Hindi kami ang para sa isa't isa. At yun ang huling pag-uusap namin tungkol sa nararamdaman namin sa isa't isa. Lumipas sa mga araw, buwan at taon. Hindi na kami nag-uusap. Busy na kami sa kanya-kanya naming trabaho. Sa GC naming magkakaibigan, doon na lang kami nagkukumustahan. Gusto kong maibalik yung friendship na meron kami dati. Ano ba ang paraan para maibalik yun?
Meron pa bang tsansa na mabuhay yung patay naming pagkakaibigan? Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rox. At ito ang aking secret file.